Good morning guys. Today is January 25. Happy Wednesday. Bukas na yung Australia Day and today din pala darating sila race pero mamaya pa siguro baka gabi na sila dumating kasi may work si Dan. And si Kat, hindi pa siya lumalabas. Ako nakaligo na ako pero hindi ko lang pinaligoan yung buhok ko kasi kababasa ko lang nito. Ayoko kasi siyang araw-araw na binabasa kasi lumalagas yung buhok ko, guys. So, every other day ko siya hinuhugasan. Pero araw-araw tayo naliligo. Ano na, guys? 10 o'clock na. 9:58. 9:58 na. Ngayon pa lang tayo magpe-prepare ng breakfast. Pero yung mga bata, si Veronica, tsaka si Isang and Elijah, Holly, and Veronica. Yan yung kinain nilang breakfast. Ako, kukunin natin is hello! Ayan na siya. Good morning. Mag-omelette ako. Mag-omelette tayo. Egg omelette. For brekkie. And pupunta tayo sa town. Hindi ko ito nalabas. Dapat pala nilabas ko ito. Yung nabili kong bread. Ayan. Yung ating nabili sa Baker's Delight. And pupunta rin tayo sa Baker's Delight kasi bibili tayo ng sliced bread. Kasi last time, wala. Elijah, did you have breakfast? With Bix? Good morning, Baba. Ang cute ni Elijah. Good boy na siya. Hindi na talaga siya, happy na siya. Sobrang happy niya pag nasa labas siya. Right, Elijah? You like outside? You like outside. Enjoy na enjoy siya sa labas. Okay, luto tayong breakfast. And eto. Oh! Morning. Magligo ka na. Maggawan ko lang sila ng breakfast tapos alis. Ano, mabaho yan? Damit mo mabaho? Ah! Elijah, nagpupo? Tapos nagpupo dyan. Nakaupo dyan sa damit mo. Yung, inaamoy yung damit niya kasi si Elijah nagpupo. Tapos naupuan yung kanyang damit. Change nabi na, Baba. Okay, Tita Manay is gonna make brekkie. Ayan, dami nating eggs. And bilhin tayo ng eggs sa mouth. Okay. Ayan na guys yung ating omelette. So, naglagay lang ako ng cheese, mayonnaise, then ketchup. Simple, breakfast kasi alis kami ni Kat. Punta tayo ng Mount. So, madali ang breakfast lang tayo today. No, I'm wearing white blue. You're wearing gray. And light blue. Oh my god, look. That's what I'm talking about. I already wiped it. Si Elijah kasi nagpasabog ng blueberries. Ayan na yung breakfast ni Nelsie. Tapos may kape siya. Ayan. Diba? And may tira pa tayong yung... Maybe change his clothes. Nelsie, no worries. Ayan, mayroon pa tayong fish. Zach, you want some? Your favorite eggs? Clean bread. Ayan po, ang dami niyang kalat doon na blueberries. No, that's the... you can have this so I can make Tito Neil. Is that omelette? Yeah, omelette. Your face. No vegetables. Nah, I'm gonna try. Oh, you have to try. I'm not joking. Okay. So, sa kanya na muna yun kasi papalitan niya pa naman si Elijah. So, gawan ko na lang ulit siya. Mag-toast ulit tayong tinapay. Huh? How about you, yeah? Si Kuya gusto niya iba. Hinaghanap siyang yeah, I still have. I think. Look in the fridge. I still have the meatballs. Gusto niya yung pasta kasi wala na tayong pasta. We don't have pasta but I have meatballs. Going to the pool. Ayan yung meatballs. I'm gonna heat it up. Tennis first. Where again? I'm going to the mount. Gusto niya Yeah, that is busy. Busy silang kasi may charter siya bukas. Well, that's why I wasn't allowed to go. Before he left, I woke up and said, can I come to the boat with him? He said, no, I have too much stuff on it and Tommy's coming. I'm like, why? Because I have to... Charter tomorrow. He didn't tell me charter, I forgot. Australia Day bukas may charter si Jan, mga taga Melbourne. Yung pinuntahan namin, nung nag-golf
competition si Kuya. I got golf. May pinuntang kami, di ba, sa I Melbourne. got golf tomorrow. Ay, may minute sila na naglaro sila ng golf. I got golf tomorrow. Yeah. So, nag-ano sila. Punta sila dito for charter. Okay, natin. rice? Rice, yes. Yeah, I have to play. Okay. No, that's Tito Neil. Can you get another plate, please? Ayaw ni Kuyang ipahit yung kanyang No, I rice. want to do it. Ah, you wanna do it? Can you Alright. get me some, please? Salamat. No worries. Please. Okay, si Tito Neil. I don't need the fork. Hindi sila mahilig gumamit ng fork. Ayaw niyang mainit. Si Sak ayaw nila. They want the next day rice. How is it, Sak? Hey, you get sauce and fingers. Ha? Tissue niya. Later na lang. It should be your... Ito na yung kay Nelsie. Tingnan si Kuya. Oh. There you go. Ay, sawadikap sabi ko sa'yo. Sawadika. Sawadika. Si Kuya, trinay niya. Ayaw niya. Ayaw yung tira ni Sak. Nagmamadali kasi naglalaro. Hindi pa inubos kong tito. Kaya nga. No, trinay ni Kuya. Ayaw ni Kuya. Gusto niya rice. Good, yeah? Get me some rice. Please. You finish that first. Ah, because of the sauce. Oh. Nag-save siya ng sauce para sa A lot of rice. a lot of rice. O, diba? Wala nang ulam, guys. Sauce na lang yan. At sabi ko, ubusin niya muna. Wag daw kasi nga lalagyan niya ng sauce from the other rice, yung bagong rice. Gets nyo? Here you go, yeah? Thank you. Welcome. No more meatballs, Kuya. Rice daw sikat. Wala na kaming rice. Yan na talaga. Last na yan. Last na kanin natin today. Kaya punta tayo sa sa Mount. Itong breakfast ni Kat. Diba? Patulugin nyo lang sila. Tapos alis na kami. Bahala siya. Marami pang eggs dyan. Ay, may ano pa, Kat? Fish! Oh, yes. Gusto niya yan. Ito yung second round ni Nelsie. Oh, nahulog. Sayang yan. Diba? Here you go, Nelsie. Oh, thank you. No worries. Sarap, Kat? Sana all my rice. Ilabas ko na pala yung lulutuin natin na corned beef. Kasi pakukulaan ko yun. So, ayan siya. Hugasan ko muna to. And si Kat, pinapatulog sa ilayo kasi alis kami eh. Hugasan muna natin to. Tapos, eto, pakulaan ko na habang nagugas. Lagyan pala natin tong tubig. Ayan na yung ating... Oh, mali yung takip na nakuha natin. Ayan na yung ating corned beef. Sandali. Palitan ko to. Mali. Dapat eto. So, ayan. So, magugas muna tayo. Magsiswimming sila. Ayan. Kami ni Kat, alis na kami. Bye. Can you shut the door, please? You don't need your phone. Guys, ang dilim. Dito na kami sa Asian store. Hi! Good! Ay, wow, show mo. What's this? Ay! Wow! Ano nga tawag na? Hindi, oh, ban. Oh, yung big. Okay, ito yung bag, guys, na store. Amoy pintura pa. Ay, may mga sili. Ay, kuha tayo kasi maglalaing tayo. Para fresh yung sili. Kuha kabing ano. Is this hot? Tingnan mo naman to, Kat. Hindi nga. Parang ano lang yan. Pang dynamite. Kuha tayo. Ano yun natin si Kati. Ang... Ano, papuyin ko yung kamay. Papuyin ko ang bibig ni Kat. Pwede bang i-mix? Bakit? Mas Mura to. Mas, ito nga ang gusto ko. Red. Okay na siguro yan. Ah, sige pa. Maganda naman pala sila dito. Minsan wala. Kasi bago lang to, di ba? Tola. Ayuy, may ano sila, Gabi, Kat. Ha? Gabi. Gabi mo na. Yung, di ba yung taro leaves? Ah, Ito yung stem. Di ba, guys?
Ano nakalagay? Drumstick. Drumstick? Chicken pala. Ang mahal. 27. Hindi. Sell. Ano? Ewan ko. Sell one. Diba? Sell one? $27? Eh, ito talaga mahal. Ay, ito na siya, guys. Oh, pero walang na. Sigarilyas. Hindi yan. Doon tayo sa dito. Itong isa. Dito na lang kuha ng ano, bigas. Meron naman ata sila. Para hindi na ako punta sa isa. Kasi meron pa naman na Asian store. Pero wala dito kasi yung gusto ko eh. Hindi. Dito yung jasmine. Wala. Ito ang basmati, oh. Ang sarap nito. Wala. No, wala silang jasmine rice. Bakul yan. Zozo. Kaso natatakot ako kung di mo alam kung saan siya galing, di ba? Kung anong sinisip-sip natin. Dami-dami ni Kuya dito. Oh, kimchi. So, yan na yung oxtail sa... May kare-kare siya. May kare-kare. Ano pa natin yung maluluto? Please use other door. Dito daw tayo. Dati dyan ako dumadaan. Hi, my friend. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, friend ka. Oo, di ba? Friend ko mga to. Hi! Good! I know! I'm here now. You got lots of stocks. That's good. Yeah. And, New stock. yeah, new stocks. Good job. Okay. Zuke. Anong gusto mo? Puti lang, be. Wala? May Ay. ceiling. Hala. So, mapupunta tayo niyan dun sa aking caravan. Dami niyang stock. What's in it? Ha? Nakakuha na ako ng cassava. Ito yung jasmine? O, yung malaki niyan. Ito yung coconut. Frozen. Ito. Ang dami niyang stock. Nakaka-happy. Nakaka-happy si Kuya. Ito kasi... Pero parang feeling ko matigas-tigas yan eh. Gusto ko yung malambot. So, try ko muna yung isa. Kasi ito na-try ko na to eh. Mm. 35 kilos. Yep. Not that one. That one I always get. Hi. How much though? That's the price? Is that the price? Ano daw? Expensive? Expensive. Ha? Expensive. Penny. Is that the one? 115 ang bigas. $115.50? Can you give $95? Yeah. Yeah, yan. Kaong nata di coco. Coconut gel. Oh, yan. Pero masarap ba yan? Kasi hindi Pilipino eh. I-try na lang natin. Yan na lang. Try na lang natin. Wala siyang kaong. Wala siyang fruit salad eh. Wala. Doon na lang sa ano. Next week, Manny will give Ma, yeah. I'll come back. new supplier. New supplier. 25. 35 kilos. Adelaide Shiba. Right. Sorry? Adelaide more Shiba. Yes. Yeah. Yeah. When you come from Pamilya, bring a lot of rice. Baker's Delight. Ang ganda sikat. Community, Community feeding po tayo ha. Dami nating bread. Shopping with Sissy. Calls kami. Hindi nag-shopping. Handa na lang nag-shopping dito. Masarap siya ng tamis. Kasi na-try ko yung ano naman tamis din. Pero ito matamis din as in. Bango. Yung brand ba? Honey Go Gift. Yeah, masarap yan. 5. Ay, kulangin yan sa 5. Kulangin yan sa 5 ito. Medyo malambot na. May palitan natin to Sissy, oh. May itim. Ay. Di ba maato? Kasi yung isang malambot, ayun, may bangga. May bangga. Atigas pa yung iba eh. Dapat yung malambot na. Okay. Sa
pa? Kasi sa fruit salad din ni Johnny Boy, di ba? Magpa-fruit salad ulit tayo. Nag-request si Sir. Ito. Ayan. Ilan? Ayan, 6 na. So, sa fruit salad niya, dalawa. Sa Sa ano, okay na yun? Sa Graham? Oo, sa Graham. Okay, ice cream. Ice cream. Kulang pa. Mo? Yeah. Ilan? Isa lang. Okay na. Sa aking inaanak. Sa aking inaanak. Ice cream na? Oo. Sabi ko kay Kat, paalala niya sa akin yung ice cream. May cream pa tayo pero kailangan natin more cream. Cream. Dapat na sis? Yes. Bakit reduce? Lahat na lang naka-reduce ang cream. Abot ko yan, sis. Ilan? Dalawa lang. Hindi, kulang pa yan. Ilan? Ako na. Ilan? Dalawa pa, please. Dalawa, sis. Okay. And, eto, abot ko na to, sis. Kayang-kaya ko na to. Patay nito, siguro. Yeah, ayan na. Ayaw nga pala ba? Okay na yung sobra kaysa kulang. Magagamit ko pa naman. Gusto nyong ano? Ano na ba yung sasabihin ko? Yung ginagawa kong Ano? Lahat naman custard cake. Lahat naman na ginagawa. Custard cake. Lahat naman na ginagawa. Gusto ko. Hindi na kailangan tanungin niya. Yung custard cake na, yung cake na may leche flan. Yes. Eggs. Okay. Thank you. No, eto na lang. Ano siya, at least green choice. 50 pieces, hindi naman tayo 50 people there, di ba? Kailangan mo na serviette? Mayroon ang mga serviette doon. Eto. Para sa mga dessert. Yes. Kailangan ng cutlery? Hindi. Hindi, meron pa ako doon. Ano pa? Isa pa. 30 lang. 30. Pwede. Okay. 30 raw kaming aatin ng Australia. Alam ba ito? Kasalan yan, sis. Sugar. Kunti na lang yung brown sugar ko. Yeah, the green one. The green one, the blue one. Basta lang green. Blue pala siya, sis. Isa, sis. Thank you, sis. Ang green. Walang green. Nakita ko na blue, pero green na. Ito kasi nakita ko. Yeah, kasya ba yan sa ref natin? Yan na lang. 5? Sarap maniniyo. Sa radiyat nga ni. Pero kaso, day magkasya sa ref ta. Gusto niya sana yung malaki. Ang tabai. Wala na yung malaking spiral. Ito na lang. Wala na. Yung iba lang. Oh. Iba, ito yung band na wala sa yan na lang. Okay lang, dito na lang. Meron pa ba ako? Parang piling ko kumuha kami ni Sak. Hoy, kailangan natin to sa gata. Ano din? Sa laing pala. Laing. Ay, huwag na. Kung nga sana malaking ano na wala. Kaya, dapat pala yung malaki ng trolley kinuha namin. Ice cream. Hindi, meron pa. Kasi gawa tayo ng spring rolls. Okay. Okay na yan? Tara. We're done. Limutan ko to. Nandun na kami sa sa cashier. Ito ko tayo ng mga to. Ayan. Tumako. Wala ko mabayad. Iniwan ko siya dito. Iniwan ko siya kasi kumuha ko ng cheese saka yung potatoes. Tapos sikat. Nandito lang. Tingin siya ng tingin. Natatawa. Natiniwan na kita. Hintay kita sa car. Okay.
After nito, uwi na tayo guys. Bayad na lang talaga. And, uwi. Magluluto pa ako ng laing. Okay. Yung itlog nandyan ha? Antok na antok ang aking kasama. Ayan na tayo, uwi na tayo. Nag-stop pala kayo dito ni Kat sa, dito sa caravan kung saan kami nagka-camping guys. Ayan yung caravan. Kunin ko yung suka ko kasi walang suka dun sa pinunta namin na Asian store. Suka lang. Oh, ang dami naming kalat-kalat ang aming mga sunscreen. Ito yung suka. Ayan, tingnan mo. Another sunscreen. Na, diba? Yaman naman sa sunscreen. Ano pa kaya ang kunin ko? Mayroon pa ba tayo dito? Ayan, dami pa namin. Dali pa. Saan? Cream. Saan? Hindi pa bukas nga yung cream. Dalhin natin to. Doon na tayo, guys. Where's the girls? In the tent? Aww. Oh, this is a tent! I did it under 5 minutes. Oh, dito. Ang cute! Kararating lang, nag-swimming yung mga bata. Naglaba ako, sinampay na ng aking mga boys. Where are you? Oh, you got your own tent. You have your own house here. Oh, this is nice. Oh, nice. Ang ganda. Oh, pares pa sila nakasuot. Oo. Go, Baba. Where's my kiss? Oy. In here? Is it hot? Yeah, that's why we don't do that. Ah. Okay, magluto na tayo. Guys, sinil ang nagbantay ng ating corned beef. Ayan na. Di ba ang daming tubig na yan? Ayan na lang. Kasi mahinang-mahina na lang siya. Gawa tayo ng laing. Ay, ano ba ang gagawin? O yung kasaba, ilabas na para gawin ko yun. Okay. Yan na yun sa Asian store. Hindi natin yung ay, nasa gitna ng sasakyan mo. Akala ko na iwan. So, ayan na pala guys, yung panga ni Cathy, panga ni Simple Race. O, sa panga pa lang, puno na yung kaldero natin. Wala pa yung laing. Love you. Alis sila. Why are you rushing? There's no point. You can't sit in the front. No, I just need to get out. God bless you, Kuya. Go. Love you. Change your clothes. Favorite niyang clothes. Ayaw niya nang magpalket na ligo. Yan pa rin. Guys, nandun ako sa shed kasi kinukuha ko yung mga lulutuin ko para bukas. Nasalang ko na yung laing. Actually, ito na yung laing natin, guys. Napatakbo ako dito kasi akala ko matutuyan siya ng nakalimutan ko kasi nandun ako sa malaking freezer. Hinahanap ko yung aking pusit tsaka yung snapper. Kasi dyan, may nilagay siyang malalaking ice. Ang dami. Marami nga. Nakikita mo yun? Oo, buti nga yung baboy nasa top lang eh. Nasa top yung baboy. Kasi pinahanap ko rin sa kanya yung iba-barbecue bukas. Kasi kailan nang ilabas. Kasi mamarinate ko na yung iba-barbecue namin. Filipino barbecue kaming mga girls. Sila dyan, Australian barbecue. Bukas, sa Australia Day. Ang dami. So, tinanggal ko lahat muna yung mga mga ice. Pakita ko sa inyo guys. Hindi ko kayo sinama doon. Akala ko kasi madali ko lang makuha. Kasi nandun lang yun. Ang daming yellow. Yeah, ang dami. Punong-puno ng yelo yung aming Wait, Bing. As in. So, ayan na yung laing. Buti na lang hindi nasunod. Kasi mabilis matuyuan ang laing. Kasi makigata to eh. So, kailangan nito, inaangat-angat lang. Hindi hinahalo-halo. Kasi inaano ko yan, wait lang. Ang ko nito, saya-saya ko nito pag ito natatanggal ko, guys. Alam mo yan, nakita nyo na to nung na-perfect ko to eh. Na-perfect ko yan, oh. Walang patient, may kutsilyo siya. And meron tayong spring rolls and gagawa tayong spring rolls kasi wala na tayong stock. Ito na yung huli. Gagawa tayong spring rolls. Ching, ching, ching. Banana. Banana. Gusto niyang banana. Favorite niyang banana. Tita Manay will open. Okay, wait lang. Hinaagaw niya na. Ano to? Open, Baba. Open. Wait lang po. Open lang po. Kasi nagbablog. So, open lang ni Tita Manay. Okay, open. Okay. Yay!
Kiss, kiss, Tita Manay. Kiss, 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 kiss first. Ang hirap naman makabili ng banana sa bahay. Ay, tingnan mo, gutom na talaga ang baby namin. Oh, hold now, hold now. You can hold. Hold it, Papa. Good job. Kahapon nakadalawa din siya. Yummy. Yum, yum. Punta tayo sa shed kasi yung hinahalong cut ko, di pa tapos. Nahanap ko na, pero iniwan ko lang na nasa labas yun kasi tumakong ako sa loob. Kasi yung laing hindi pwede yun. Pabayaan ng mataga-o. Tingnan nyo. Diba bukas? Ayan yung tinanggal ko. Andito na yung snapper. I-grill namin to bukas. Kasi may kaliskis to eh. Hindi ko to pinatanggalan ng kaliskis para hindi dumikit yung laman sa grilled. Tapos, sa ihawan. Tapos, ito yung pusit. Ayan. Tapos, tingnan nyo yung yellow dito. Ayan, yellow. And, ito, para bukas din. Diba? Tapos, yung yellow, ibalik natin. Ibalik ko yung yellow. Tingnan nyo yun, mama. Ipakita ko sa inyo gaano karami. Ayan po yung yellow. Meron pa sa ilalim. Ayan. Ganong karami ang ice natin para bukas. Sisara na natin to kasi nakuha na natin yung gusto natin kunin. And ito yung lobster para bukas. Then ito for tonight. Gagawan ko sila ng maanghang na recipe ni Papa na pusit. Tapos ito bukas din. O yan, 'di ba? Tapos may barbecue, Filipino barbecue din tayo bukas. So, nandito yung ating mga ihahanda para bukas. Ay yung lobster snapper at saka andito yung iba-barbecue din natin bukas. Yung Filipino barbecue. So, dito muna sila sa labas kasi wala akong space sa loob. And eto, ipapasok natin kasi gagawin ko yung maanghang na pusit. Anong ginagawa ng mga ate sa aming little boy? Ayan, may prom na siya. My prom! Okay. Kasya nga. Branded, yung, talaga, totoong prom, pero pang baby. Ito na pala guys, yung puset. Pakukulang ko lang muna to. And then, ang aking Sissy, busy siya magawa ng wow. Siya yung nakatoka dyan sa paghiwa ng patas kasi mahirap yan eh. Patatas. Siyang gagawa niyan. Yan sa akin. Ayun na yung patatas, yung ating squid, and nagluluto rin tayo ng spring rolls. Para pagdating ng bisita, meron silang yung makakain habang niluluto yung ating dinner. And, titig na titig siya sa aming laing. Ayan yung laing, parang isang barangay ang kakain ng laing. And, gagawa ako ng cake. Then, fruit salad, cassava cake, ano pa? Ayan yung cassava. Daming dessert. Laway na yung aking friend. Kanina pa ako, guys. Luto ng spring rolls. Hindi ako matapos-tapos. Hindi na pupuno. Ang daming daga. Nangunguna na po yan. Daming daga. Kanina pa. Ubos ko na yung isang, kumuha na ulit ako, dalawa to kanina. Kumuha na ulit akong isa. Kasi wala na. Tikim daw sila, tikim. 4 na lang yun natira. Kanina pa tayo luto-luto ng spring rolls. Di matapos. Batiin mo, dami kong daga, oh. Mga paborito kong daga kasi nasarapan ang mga daga. Is it yummy, Baba? Veronica, is it yum? Yes. Kasi ito rin nakikiagawan din to. Oh, ayan na naman siya, oh. Yummy, Baba? Yes. Yes. Ang dami niya na rin nakain, no? Yung corned beef pala, ayun. Nandito yung corned beef. Kaya nagpapakulo ako ng broccoli kasi magbe-bake tayong broccoli. Dito na sila from golf lessons. It smells nice. Kumuha sila ng tennis ball, new shoes, and That's our clothes. yeah, may bag. Binilang sila ng daddy nila ng, what's this? Rip curl shorts. And, ayan.
Shorts, t-shirts. Go turn that off so news is nearly on. Huh? Go turn that off in 30 minutes. Why are we gonna turn it off? Yes. No. Go outside and play. Look at, you let the fly in. Lord, kasi it's so yummy, mommy. Nakailan na siya? 3, 4. Naka-4, basta more. Hindi ko muna siya pinakuha kasi sobrang init pa. Bumalik siya para kumuha ang init pa. Good, Zach? Yum. Na. It's like two like Okay. Ganun talaga yan eh. Alam ko naman. Pati cauliflower. Wala na, guys. Wala na. Wala na. Parating na yung isang bisita. Wala na silang makakain. Para sa bisita yun. Yeah. Close up. Pati si Zach kinakain yung broccoli. Hindi ko alam. Ay, nagluto pala ako ng ayun, yung aking mini cheesecake. Ayan. Dito na sila, guys. Yes? Ay, kami papa! Dito na si Ayla. Come on, papa! Ayla! Ayla, come on, papa! Ayla, come on! Come on! Come on, open the door! Hello! Hello, boy! Look who's here! Lydia! Papa, look who's here! Look who's here! How's your holiday so far? Kuya Sam! Kuya Sam! Ay, no! Nalibango siya! Ayaw nga niyang lumapit sa Ayaw niya namin. Bakit sa'yo ayaw? She's heavy now. She is heavy. Just look at her. She's heavy. Oh, yummy! They're very nice dresses. Gusto pa niya naman niya sana mag-nice dress today. Bakit mo mga kasi pinapajama na pala? Di ba niya pajama? Ay, happy ka naman. Match sila, oh? Sila ni Arlo? Para comfortable sila sa biyahe, mag-nice dress ano sa kanila. Hi, Dad. How's the shit going? Here, Dad. Ito mo. Spring rolls. Kanina pa luto na spring. Walang napuluto. Wala ka ubos na. Pangatlo na to. Wala na di-display. Pangatlo na to. Dali mo niya, wala na ka maraming stock na spring rolls. Dali mo niya niya. Wala na. Wala talaga. From Alpine to Marigold. Lalo na ngayon siguro. Wala na talaga matito. Wala na nag-cover. Simula na mga fireworks. Ganun ko na Hindi ka nag-hit? Hindi ka kumain ka. Hindi kami nag-hit kasi sabi ko, ano naman, makas kasi kami, hindi kami mag-break. Itulog na tulog. Hindi ka nagsabi ng break? Ang dami namin pang break. Kasi tulog si Arlo, sabi diretso tayo. Bigla na lang makahawak. Wala naman namin. Ang grabe na siya. Nagkawin. Di ba makakain ka talaga? Para naman niya. Ang nangyari sa'yo dong. Umuwi ka lang. Nagbago na ikaw. I can get up with feet. It's just a long way out. I won't let go now. They charge an extra? They go up to the or I've just put the price up. probably would, right? Huh? Probably would. Yeah, well, usually I'm about 700, 800, but I'm 7, 2 grand. Sarap dahil. Kanina pa binalik-balikan ng mga bata. Kaya nga, ang dami na luto. Fish. Niluluto mo. Ang dami ko naman maputahin today. Wait, nag-grocery pa kayo. Narating kami dito. Green lights. 2:30, alas 3. Yesterday going to China, May really 3 hours pa tayo. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't.
Ayaw lumapit sa akin ni Arlo, pero doon lumapit siya kay, kay Mister. Siguro yung amoy natin, kanina pa tayo amoy tuna. Bro daw, bro. Philippines. That was good. We didn't have for 2 weeks. Parang maulan, no? Make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. Ayan na guys, yung ating corned beef. Sa akin walang sticker. Cauliflower. Uy! Sorry, nausukan tayo. Nauso. Ayan, si Kuya ibang dinner niya. Yung frites na galing sa butcher. Masarap. Masarap. Oh. It's alright, no, it's alright. Come here. So, kuya sa akin dito. What do you have that? Come here, princess. Ano, kumakain na sila, yes. I don't like the cold Do you want your streets, own Mum. egg? Huh? I don't like cold streets. It's on way. Better, yeah. Doon na sila, guys. Kami maya-maya na lang yung mga mga cook. Yung tray lang siya. Taranday. Kaya na kami, guys. Luto na lahat ng pagkain ng girls. Kaya nga. Isa na. Dapat sana pa niyang bukas. There's poison there. She can't do that. Hey, tatay ko kuya sa akin. Thank you. Wow, poisonous daw yun. Can be. It can be. Dito sa Sa mukbang. pa more. Ang cute nila sa labas. Ang dami nilang ganap doon. Dito ang aking anggulo. Ba't sa'yo linaw, sis? Ano natin, i-save natin yung settings mamaya. Tapos pag in-off ko siya, pinipicturan niya. Ba? Ay, pag na-touch mo yung screen, Oh, picture. ulitin, marunong ako niyan. Hala, malubat ka na. Palitan mo muna before ka kumain. Yeah, kaka-fix ko lang din ng akin. Anytime. Okay? Let's say yan. Ah, yung prito. Yan lang kayo. Prito. Paano natin ito? Ano naman ang prito? Kasarang ba ito sa ano? Ano? Sa kaya sa'yo yan. Oh, dyan. Mom, Ah, Holly's actually sleeping in the tent. no. Ano pa? Yes. Yeah, they are. Mum, they are. They got sleeping bags. They got two rugs in there. You check it out. Sleeping bag on dun. For sure, Loli will run here. Mom, it's too scary there. It's too dark. So sarap. Sarap nito yung sabaw na parang Oil. oil. Pinag-interesan itong sa laing. Sarap. Sarap. Mga isang oras tayo. Hey, I can shut the door, please. Ito nang huling last supper niyo. Grabe. Buang laing na miss ko talaga. Kahit laing lang ako. Sarap. Ano siya, adobo? Hindi iba. Iba. Parang adobo ba? Ang halang na squid na, pero may lasang iba na hindi rin adobo, no? Kasi sa Cebu may ano kami halang-halang yung tawag. Yung parang anghang-anghang yung translation. Yung lang. parang, ano Yun lang siya, yung pangalan, anghang-anghang. yung laman, ano yan, di ba? Yung parang Mga, mga laman loob ng baka. Hindi. Hindi? Manok. Ay, manok. Yung mga buto-buto ng mga manok, inaano naman nila. Halang-halang, manghang lang talaga siya. Anong halot toyo? Oo, yung parang ganito yung kulay ng sabaw. Mm. Ang sarap din. Yung parang yung adobo na. Ay, hindi pala. Ano bang kulay nun? Pero may pagka-orangey. Ano Baka nilagyan anak. Nalato pa. Baka nga. Pero baka nilagyan ketchup. Hindi ko alam. Bakit naging orange? Wag na nga! Maanghang siya. Maanghang. Tapos mabuto na manok. Yung kayo masarap sa manok. Masarap. Wow, itong mga babang ko talaga. I close the door. It's really cold.
Kagawain. Tapos sabihin mo, ang dami mong lang, ipiprison nga yan. Sarap kayo. Sarap. Tamang-tama ang timpla. Parang ano lang siya, Tama. creamy na, 10 piso na. sana dito. Kaya nga, di ba? Wala yung tira. May mga ano Uy, apat na cups yan. mga ano talaga tayo doon. Mga Tignan pa eh. Diet patay ko, tignan gusto mo. man tayo na eh. Diet basta ako, sinasabi ko na, hindi talaga ako nagda-diet. Ako din. Nagda-diet ko eh. Bakit kasi sino ba nagsasabing mag-diet? Kung hindi ako nagda-diet, bahala na kayo dyan. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Tapos na kami guys, and the winner! Guys, naubos namin. Diba nagplato-plato pa kami? Dapat ito na lang pala pinag-ano. Nakakasya dyan sa ano mo, rice Ha? cooker mo na yan. 4 cups. 4 cups. Mas malaki yung pinili ko kasi alam mo naman. Malaki sa'yo? Oh. 3 liters? 6-7 cups? 6-7 cups? 5 liters yung Oo, pinakamalit to. Ayan, naubos namin guys. Ito, dinamihan ko talaga tong laing kasi fini-freezer ko and sila din magti-take away din sila ng laing. O, diba? Parang hindi nabawasan. Ito na yung laing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bags. O, diba? Babaunin to ng 2, tas ako rin magtitirang konti. Guys, alas 2 na pala ka? Alas dos na? Alas 2 na guys, marami na kami nagawa. Nakagawa na yung 2. Si Rachel kasi gumawa sila ng mango float. Ako gumawa ng fruit salad. And yung mga bata. And nagawa ko na rin yung, na-marinate ko na yung iba-barbecue bukas. And yung mga bata guys, nakabukas yung ilaw dito sa volcano. Kasi yung mga anak ko, yung 3, nandito sila sa tent. Yung kanina, kung nasa si Holly at si Veronica. Doon sila nilagay nila yung maliit na, ano yun, mattress. Tingnan ko lang, check ko lang. Meron silang sleeping bag. Wala, umuulan naman. Wala, umuulan ng konti. Tulog na sila. Tulog na tulog. Ang cute. Kaso hindi nyo makita kasi malilim. So yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you're having a see you in my next vlog. Good night. Cause I think I do want you next to me.